Alright, sige. Let's continue. Okay, this is module 8. Okay, let me just share my screen. Hope nandito kayo last time. I hope nandito kayo last time during my discussion of routing concepts. Nandito ba kayo last time? Sino yung mga nandito, guys? Yes, sir. Okay. So, yung routing Sir. concepts, no? Okay? You know how to count the number of networks already. Importante yun sa major exam natin next week. Alright? So, this time, kukumpletuhin na natin. Okay? We're gonna do IP static routing for both IPv4 and IPv6. Okay? IP static routing. Okay? We have two methods of routing, guys. Okay? We have static, we have dynamic. Okay? So, I think nabanggit ko na to last time. Of course, when you say static, manual. Okay? Manual mong gagawan ng route. Okay? Manual mong ituturo kung paano pupunta sa mga remote networks. You remember, no? Locally or directly connected network at saka remote network. Naalala niyo yun? Hindi mo kailangan ng route sa mga directly connected network. Okay? For example, nasa Mabalacat ka or nasa Pampanga area ka. Okay? Lahat ng mga na within Pampanga, hindi mo kailangan ng route. For example, pupunta ka lang ng Mabalacat to Angeles. Okay? Those are, magkakalapit lang yan. Okay? Directly connected network. Hindi mo kailangan ng mapa para makapunta ka doon. Do you follow? Okay? Those are directly connected routes. Okay? Meron din naman tayong mga remote routes or remote network. For example, Mabalacat, pupunta ka naman ng Cebu. Hindi mo kabisado yung lugar na yon. Okay? And then hindi mo alam kung ano yung mga dadaanan mong cities bago ka makarating kay Cebu. So in that case, you're gonna need routing. Yung routing mo, it's either static, manual, okay, pwedeng may magturo sa'yo, ituturo ka, okay, ganito yung gawin mo. Una, punta ka muna ng Dau, sakay ka ng bus, baba ka ng Batangas, sakay ka ng vapor, magroro ka, okay, baba ka ng Occidental Mindoro, ganun. Okay, naka-flat yung gagawin mo. Static. Okay? Kung dynamic naman yan, okay, meron kang parang mas advanced na mapa na ginagamit. Marami kang option. Okay? Kung static, yun lang yung paraan mo. Yung mapa na yon. Okay? Okay, pupunta ka ng Dau. Okay, sakay ka. Ganyan. Tapos baba ka ng Batangas. Yun yung pinangahawakan mo. Static eh. Manual. Isa lang yung path mo. Okay? Ngayon, kapag may nangyaring aberya, for example, biglang nagsara yung port ng Batangas, hindi sila pwedeng magbiyahe. So anong gagawin mo as biyahero? Kung static ang gamit mo, hindi ka na pwedeng mag-move forward pa. Wala kang way para, paano ba to? Sarado yung port sa Batangas. Meron pa bang ibang daanan? Wala ka nang magagawa kasi yun yung itinuro sa'yo sa static. Do you follow? So stagnant ka na doon. Doon ka na lang. Hindi ka nakarating sa pupuntahan mo. Alright? Pero kung dynamic naman ang hawak mo guys, kung dynamic routing naman ang kinonfigure mo sa router, ganito yung gagawin niya. Okay? Nagbabago yung mapa. Okay, punta ka ng Dau, sakay ka ng bus, baba ka ng Batangas. Okay, pagdating mo ng Batangas, biglang sarado yung port. Biglang nakasara. Okay? So ang gagawin ng mapa mo, kung dynamic yan, maghahanap siya, mag-generate siya ng panibagong route. Okay? It will generate new routes for you. Possible routes for you. Okay? Pwede pala dito sa kabilang port. Okay, dito ako dadaan. Open siya. Okay? So, hanggang sa makarating ka ng Mactan, Cebu. Okay, kumbaga nagbabago yung mapa na hawak mo. Dynamic, automatic. Alright? Unfortunately, we're not going to cover dynamic at this module. Okay, we're only allowed or we're only going to cover static. Alright? So, static routing tayo, guys. Alright, so for both V4 and V6. By the way, can you see my screen? Yes, sir. Yes, sir. Alright, sige. Okay, let's proceed with our topology right away. So, lahat ng mga theories ng PowerPoint, I'm just going to apply it here. Then sabihin ko na lang. Alright. Now, you see my topology now? Okay, can you count how many networks do we have? Counted din po ba yung sa server, sir? Yes, Or lahat. 7 po. We have 7, sir. 7. Alright. Do you agree? Everyone?
Any reaction or contradiction? 7 networks daw. Tama ba? Anyone? Hello? Yes, sir. Alright, sige. So, we have 7, no? Tingnan natin to. So, we have this LAN right here. We have this LAN right here. This one. 4. Okay, we have this other network here. And then this one. Pero this one, as you can see, we have separate network for the server. Okay? So, all in all, we have 3 WANs. Sorry, dalawang WAN. Ito yung dalawang kidlat na to. And then the other networks are considered already LAN. Alright? So, kung titingnan natin to guys, look at this. Alright? So, we have 2 router setup. Actually, 3 router setup. Tapos sa gitna, kinonect ito using a switch. So, this is considered as an ISP LAN. Okay? Actually, it's more like 6 because this is considered as one network, itong buong ito. And then this one, nagkaroon lang siya ng separate network here for the server. Okay, yung 0.10 network. So as you can see right there, magkaiwalay sila ng network, no? This is 0.0.0.0, this one is 0.0.10. Alright? So it's more like 6. So titingnan natin to later kung ano yung, ayun no. So bali itong network na to, isa lang siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Because this one is just one separate network out of this branch. Pero this one is considered as one network. Kumbaga parang isang ganito lang siya. Tapos dinagdag lang ito. So it's more like 6. Okay? Hindi ito magkahiwalay. Guys, buo ito. You see this? Ito, this one. Buo siya. Alright? So it's more like 6 networks. Alright? Kasi kung titingnan mo yung IP address nito guys, yung G00 niya, is 192.0.0.2, which is part of this network. Part siya ng network na to. Alright? So it's more like it's 6. Alright? Instead of 7. Okay? That is a correction. Eh? Okay. Looking closer at the network or at the topology. Okay, so ang gagawin natin dito guys, alright, so we're gonna try and see, okay, and configure our routes depends on our given scenario. So mahaba-haba yan, no? Meron tayong iba't ibang klase ng static route. Meron tayong what we call default static route. Okay, let me just take note of that. Meron tayong ordinary IPv4 and IPv6 static route. Okay, meron din tayong tinatawag na floating static route or what we call, pwede rin nating sabihing default. Okay, wrong spelling. Default static route. Okay, floating or what we call as a default static route. So yung mga kailangan nating i-configure. Ito, yun yung manual static routing. Tapos if you want, you can add what we call a default static route. Okay, para lang just in case, gaya ng example ko sa inyo kanina, kung static route lang ang hawak niya, papunta ka ng Cebu, no? Galing ka ng Mabalacat, biglang nagsara yung port ng Batangas, wala ka nang gagawin. Stagnant na siya doon. Okay, putol na yung communication. Pero kung meron siyang hawak-hawak na backup, okay, more like a default static route, parang gagawin mo siyang tawag nito, dynamic in a sense, pero static pa rin siya. Okay, mamaya titignan natin yun. Huh? Okay, so we have, okay, sa ano to, edge router. Sa edge router, we have 4 active networks. Apat yung nakakonect sa kanya. So, dalawang WAN, dalawang LAN. So, dapat maliwanag na yan guys ha. Okay, pag nag-ping ako from PCA to PCB,
Okay, what do you think will be the result? PCA papunta kay PCB. Successful pa siya or hindi? Successful. So it should supposed to be dapat successful siya. Check natin ha. Ano yung IP nito? This is 10.19. This is... wait. Alright, so this is 11.45. So I'm gonna try and ping that. Okay. 192.168.11. No kasi, sorry. 11.45. So when I go and try and ping that, let me just fast forward the time. So as you can see right there, nag-reply siya. So ping ulit ako, okay yan. Okay? So napiping ko itong portion na to. Napiping ko siya. Alright? Nakakapag-ping ako dito. Okay. Now, I'm going to try and ping this port right here. Ito. Nakita niyo itong port na to? Itong port na to. Okay. Itong kung saan nakakonect ito, yung serial port nito. So ano yung IP address niya? So it is 10.10.10.2. Alright? So itong 10.10.10.2, yung serial 0000. Alright? Ito. Let me just open that for you. Para makita nyo na medyo dadami nga lang siya. Ito. Yung serial 0/0/0. Patayin ko na lang. Masyadong marami. Itong port na to. Hindi lumilitaw, no? Using tooltip. So I'm gonna ping it using this PCA. So, okay. So I'm gonna ping 10.10.10.2. Now, what do you think will be the result? Ito yung piniping ko itong port na to. Okay? Galing ako dito, ipiping ko tong port na to, itong IP address na to. Successful or not? Chine-check muna natin yung path natin, no, guys, before tayo gumawa ng static route. Kasi kapag hindi na siya nag-reply, destination host unreachable, ibig sabihin, yun yung mga kailangan natin na gawan ng route. Okay? Guys, successful or hindi? Yes or no? Yes. Successful. Tingnan natin. Alright, so as you can see right there, okay, it is also a successful ping. So piniping natin to, right? So ibig sabihin yan, guys, when I try to ping this port right here, itong port na to, kahit hindi ko pa siya piniping, kung active na yan, magsa-successful na rin yan. Kasi why? Because they are connected to one router. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina, nasa Pampanga ka lang. You see? Okay? Kilala yan lahat ni router. Alright, now, I am now going to try and ping the other port. This one right here. Ito. Okay? So sabihin na natin, this one is that one. That one yata yan. Kasi ito kanina is that 2, right? So yung kapares niya is that 1. Kasi /30 lang siya. Okay, so this one is 10.10.10.1. So I'm gonna try and ping that using this PC right here. Babalikan ko siya. 1. Tingnan natin. If same positive result ang makukuha natin. So what happened now? So the first one is request timeout. The second one is request timeout. Probably the third one is also request timeout. I'm just going to fast forward the time. Masyadong mabagal. So as you can see right there, okay, 0% successful ping. So wala. Hindi siya nakakarating doon. Alright? So you know the logic now. As you can see right there. So wala yan. Request timeout. So anong mangyayari, guys? So ano yung nangyayari dyan? Look at this, no? Okay, from our network here, okay, we are now trying to reach the other router, the other network. So dito pa lang, kahit na magkakonekta sila, as you can see, no, meron siyang physical connection dyan, no? Since this port right here belongs to the other router, which is ISP1, galing ako dito kay PCA na nakakonect kay edge router. Nasabihin ni edge router, okay, I do not have a route yet na papunta doon. Hindi ko pa marireach yung network na yon. So hanggang dito lang ang alam kong puntahan within Pampanga area.
Guys, I hope I'm making myself clear. Okay ba yung logic ko? Okay? Yes, I'm sir. simplifying everything, no? So, ibig sabihin ito, pwedeng Baguio na yan. Okay? Meron akong daan, yes, available yung MacArthur Highway. Problema, hindi ko alam kung paano pupunta doon. So, I still don't know yet how to get there. That's why I'm giving you request timeout. Reply. Same goes here. Pareho lang din dito sa baba. So, pag piningkot tong kabilang to, itong ISP2 na to, itong port na to, request timeout din yan. Pag piningko itong port na to, request timeout din yan. Pag piningko tong customer server na to, wala rin yan. Okay? As you can see right there. Okay? So, ibig sabihin pala guys, okay, from this network right here, yan, makakarating lang ako dun sa mga directly connected network kay edge router. Okay? Once na lumabas na ako ng router ko, I'm gonna need what? I'm gonna need a routing protocol na. Alright? I'm gonna need a routing protocol na. So whether static or dynamic, as long as maturuan si router kung paano pupunta doon. Okay? Kung paano siya makakapunta doon. Alright? Okay ba yun? Okay ba yung logic ko, guys? So now, Yes, sir. what we're gonna do is try and teach edge router to communicate with ISP1 dun sa mga network na yon. Kumbaga parang magkakaibang tribo, magkakaibang province, Pampanga, Baguio. Sa Pampanga, ang daming cities, right? Yung cities na yon, yung mga barangay na yon, ito yung mga lands. Si Baguio, meron din siya mga barangay dun sa loob. Ito yung mga barangay niya. So, ang gagawin natin, we're going to open a communication line so that Pampanga and Baguio barangays can communicate with each other. Okay, ang tawag natin doon, convergence. Convergence. Alright? So, let's do that. No? Gawin natin yon. Una, let's create a route so that this network right here or this networks right here can reach this network. Ito muna. Alright? Or can reach this network. Okay, o kaya, paano kaya? Okay, sige, ito na muna. Ito na muna. Yung hindi natin ma-reach kanina. Nakuha niyo ba? Yung hindi natin ma-reach kanina. So, we're gonna create a route so that router or this network right here can reach this one. Okay? Dali ah. Okay, sige. Ito na muna. Sorry, ito na muna yung nasa loob. Ito na muna ang nasa loob. So, tingnan natin muna, no? So, gagawa ko ng route para ma-reach ko ito. From here, I'm gonna reach this one. So, ang ipiping ko dito mamaya is yung IP address kasi wala tayong host dito sa loob, no? So, ang ipiping ko dito is yung IP address nito. Ito, yung port na to. Ano kaya yung IP address niyan? That is 192.00.1. You see that? Yung G0/0. Ang IP address niya is 192.00.1. So, it makes sense, no? So, ito siya. So, lagyan ko siya, no, guys. That is G0/0. Ang IP address niya is 192.168.00.1/24. So, yan. Ito. Ipiping ko to. Okay? Tingnan muna natin, ha? Check natin kung baka naman nagpiping na pala siya in the first place. So, I'm gonna try and ping the 192.168.0.0.1 network. Alright, ito yun ha. Nasa loob na siya. Okay? Baguio to, nasa loob na siya. Okay, sample lang. Alright, so ayaw. May tama ba yung ano ko? Ping 192.168.0.1. Sobra, sorry. 192.168.0.1. So I'm gonna try and ping. Look at that. Destination host unreachable as said by your gateway. So ayan o. So, hindi siya nakakarating doon. So, isasabihin niya, okay, yung barangay na yun, hindi ko kilala. Sino yung nag-reply sa'yo? Si 10.17. So, asan si 10.17 dito? Ayun, yung G00. That is the gateway of this PC or this network here. So, paano malalaman na yun yung gateway niya? Ayun o, nakaset. 10.17. Alright, are we good so far? So now, I'm going to try and create a route
para makarating ako doon. So take note of this na kasi gagawin ko yung first route and then the rest kayo na yung bahala. I'm going to teach you how to do the routes initially, yung process niya, kung ano yung mga titigan mo, ano yung mga ilalagay mong mga values, and then the rest, kayo na yung bahala. Okay, so hindi siya nakakarating. Okay, so gagawa tayo ng route so that I can reach that network. So pag ganito yung movement natin, no, guys, from here, this would be our source. Okay, tingnan nyo muna to, This would be our source for now. This is our source network. And then this would be our, destination network. Alright, so this would be our source. Galing ako dito. Pwede rin galing dito. Pag inopen ko na yung path doon, guys, pwede na rin mag-ping ito, itong dalawa, kasi nasa isang router lang sila eh. Alright, so ito yung sources ko, doon ako papunta. Kasi mamaya babalik rin natin yan eh. Okay? So this would be my destination. So, how to create routes? Okay, ganito siya, guys. So una, punta tayo kay router. Okay, so the command is like this. So this is edge router, no? Pakita ko lang yung mga values, ne? Alright, so this is edge router. Alright, so in order for you to create routes, you will need to go to privilege mode and then global. So dapat nasa global ka. Alright, under global, ang gagawin mo is to type in the command IP route. Okay, as you can see, pakita ko muna sa inyo yung routing table ni edge router, no? Show IP route. Okay, this is called routing table. Ito yung mapa niya, nakasalukuyan niyang hawak. Ay, sorry. Dapat nasa user mode ka. Show IP route. Alright, so as you can see right there, right here, no? Tingnan nyo muna. Okay, ang ipapakita lang niya dito are the directly connected networks, yung mga letter C. You remember C's? Directly connected network legend. Show IP route ako, ayan. So yung mga letter C's na yan, yun yung mga directly connected networks. 10.0.0.0, asan yan? Ayun sa taas. 10.10.10.0. Alright, 10.10.10.4. Where's 10.10.10.4? Ito yung sa ilalim. 2. Ayan, no? Ang linaw, no? Ililista niya lahat yan. 10.16, ito. At saka 11.32, ito. Those are network addresses. Alright? So, ang linaw na si edge router, 4 ang directly connected network sa kanya. Wala pa siyang mapa. Okay, para makapunta siya dito, hindi pa to nakalista sa kanya. So, ang gagawin natin, ililista natin to dun sa routing table ni edge router. Pero kapag nalista niya yan, hindi letter C ang makikita mong legend dito. Ano dapat ang makikita mong legend? Pili kayo dyan. So what are we expecting to see? What letter are we expecting to see kapag nagawa na natin yung command? Guys, ayun yung mga choices nyo. So what are we expecting to see on the routing table of edge router? Anong letter? You see this? You see that? Yes. S. So, mamaya, kapag nag-show IP route ulit tayo, tapos na akong mag-command, okay, meron nilitaw dito S for static. Ibig sabihin, naturuan na si edge router na kapag input ka na ng route, papunta doon. Dapat ililista niya yan. And then, kung saan siya dadaan. Do you follow? Kung saan siya dadaan. Okay? So, sige. Okay, tuloy natin guys ha. So, lilitaw dapat dito, magkakaroon siya, madadagdagan siya ng S. Okay, tapos pag meron na tayong floating static route or default static route, meron kayong makitang S asterisk. Okay, mamaya na lang. Pakita ko sa inyo one by one, no? So, balik ako sa global mode. Okay, so this is the command in order for me to create the route. So, the command is IP route. So, tingnan nyo guys ha. Kapag gusto mo lang i-check yung mga routing table niya, ano yung command ang gagamitin mo? Anong command? Show IP route, sir. Show IP route. Okay, sa privilege mode, no? Alright, in order for you to create static route, the command will be IP space route.
Alright, isa-isahin ko to guys ha. Ito na yon. Makinig na. IP route command. Okay, question mark ako dito. Ano yung tatanungin niya? Alright, look at this. IP route. Oh, look at this ha. Ano yung next na value nilalagay mo daw? Destination prefix. So you remember kung bakit ako nagganito? This would be our source. This would be our destination. Ha? Ang linaw, no? Kasi nga, dito, tatanungin niya. Okay, saan ka pupunta? Okay, anong barangay ka ba pupunta? So you're gonna tell me the destination prefix. The destination prefix is simply short for the network address. Tandaan niyo yan ha. The destination prefix is also known as the network address. Kung saan ka papunta. Okay? Destination network address. Yun yung ilalagay mong value. Destination network address. Alright. So in this case, saan ba tayo pupunta? Dito. Gets? So ibig sabihin, this would be our prefix. This would be our value right here. Kung IPv4 muna tayo, the command will be IP route. And then, prefix, yan nga, magkakaiwala, ABCD. Ibig sabihin, ang IPv4 yan. So I'm going to type in this one value, itong value ko. So nakapupunta 192.1.0.0.0. Alright, is that clear? So far, bakit yan yung nilagay kong value dyan? Ang tatargetin mo na ngayon will be the network address, the destination network address. Hindi na yung mga IP address ng mga host. Yung mga nakatutok na dyan ng mga values. Yan. Ito, tatargetin din natin ito mamaya. Tatargetin din natin yan mamaya. This one. Gets? Guys? Okay? Next. Okay, ano na yung next value? So kumpletuhin natin yung syntax. Question mark ako dito. Okay? The next value would be what? The destination prefix mask. Okay, ano yung ibig sabihin nun? The subnet mask of that value. So ano ba yung subnet mask natin? /24, that is? What is the value for /24? Subnet mask. 34255. Okay. Alright, so nakakompleto na natin, no? Guys, so depende yan doon sa /24. Again, sa exam, di ko naman kayo nakikita, so pwede naman mag-codigo, no? You can list down the all subnet mask. Lista mo na kaagad. Okay, ano yung /24? Ano yung /23? Ano yung /25? Para pag nakita nyo yung ganyan, hindi ko ilalagay yung subnet mask value, kayo yung magko-convert into this one. Okay? Then, ano yung next value? Question mark ulit ako dito, guys, Uy, ano yan? Ang dami. Alright, ang dami. So, tingnan natin to, guys. Okay, pagdating dito, guys, ganito yan. So, sinabi mo na kay router kung saan siya pupunta using this values right here. Now, ang next value na gagawin niya or kailangan niya will be the path. Okay, ganito I-minimize ko muna yan. Ang next value na hahanapin niya will be the path. Or, kumbaga parang, okay, sinabi mo na sa akin kung saan ako pupunta. Pupunta ako dito. Okay? Pero, kailangan mo ring sabihin sa akin kung saan ako dadaan. Okay, yun yung ibig sabihin nito. Itong value nito na hinahanap niya. Yung next na syntax value. Pero ang dami mong option, no? Anin kaya dyan? Okay, ganito lang yan kasimple, guys. Okay. Yung dadaanan natin, okay, yung dadaanan ng router, it will depend, dalawa lang yan actually, no? It can either be, ito na yung path natin, guys. So it can either be what we call the exit interface. Dadaan siya ng exit interface. Or dadaan siya ng tinatawag nating next hop IP address. So, either of these two, okay, ulitin ko, kahit ano dito sa dalawang to, pwede mong gamitin. Pwede mong sabihin kay router, okay, dumaan ka ng exit interface. Walang problema. Pwede mong sabihin kay router, okay, ayokong gumamit ka ng exit interface. Gumamit ka ng next hop IP address. Yun yung gagamitin mong value. Walang problema. So, either. Pag sinabing either, pipili ka lang dyan sa dalawang yan. Sa major exam natin, guys, sasabihin ko kung anong path ang gagamitin. So, pag sinabi ko, create a static route from LAN 1 to reach the destination network 192.198
using exit interface. So pag sinabi ko using exit interface, kailangan yung sundan yon. Kasi kung hindi siya mag-score. Okay? So it's either of these two, no? Dali nga, check ko lang yung IP address ko, parang mali yata. It's supposed to be 198. Sorry guys, ha. Look at this, you see this? Supposed to be dali. Sorry, supposed to be 198. Mali rin ako dito. Anyway, hindi rin talaga makakarating yan. Sorry, hindi rin makakarating yan. No? 198 pala siya. Nasanay ako sa 192. Okay, so palitan natin yon. This is 198. So take note of that, no guys. Ayun pa yung isa. Oops. Ulitin ko lang. IP route. Sanay ako sa 192. Ang destination network natin is 198.0.0.0. Okay? So 198.0.0.0. Prefix /24. So 22255.0. Okay, doon na tayo sa pipili na tayo ng path. So balik tayo dun sa path. Yan. So it's either exit interface or next hop. Okay, na paano malalaman yung mga values nito? Okay, ganito lang yan guys. Pag sinabi ko sa exam, exit interface ang hahanapin mo. Exit interface ha. Okay, ganito lang yan. Titingin ka sa source. Makinig ha, titingin ka sa source. Saan ba siya galing? Kung galing ako dito ako manggagaling, saan ako dadaan? Dadaan ako kay router, edge router. Saan ako papunta? Dun, destination. Okay, pag exit interface, ganito lang siya. Pag nag-send ako ng ping dito, pag nag-send ako ng envelope, saan siya lalabas? Saan siya lalabas? Para makarating ako doon. So, pwede dito, di ba? Pwede siyang umikot dito, pwede rin siyang umikot doon. Kaya lang, since nga itong network na to, nakakonect na siya dito, dito na lang. Mas madali. Yung path niya dito. You see this? Yes, sir. Okay? So, ito ngayon ang gagamitin kong exit interface. Okay, anong value, anong kukunin kong value dito? Pag sinabing exit interface, ang kukunin mong value is yung interface ID. Itong active port nito, hindi yung .2, no? Hindi yung IP address. Yung mismong interface ID, kaya nga exit interface. Kung saan ako lalabas. Okay? Galing ako dito, no? So this would be my flow right there. This would be my flow. So pag papunta ako doon, this would be my flow. This would be my arrow going down, going that way. Saan ako lalabas? So my exit interface will be this port right here. So kukunin ko yung value nito. Kukunin ko yung ID nito. Itong .2 na to, .2 siya, di ba? Ano ba yung interface niya? That is S serial, you see it? You see that? That is serial 0/0/0. Now, do not make mistake when it comes to naming the exit interface. Ha? Kasi kapag imbis na itong S000, nilagay mo S001, mali na yon. Kasi imbis na dito siya lalabas, tinuruan mo siya na dito siya lalabas. So it will all depends on the on your setup of the exit interface value. Guys, are you getting that? Yes, sir. Okay. So, ano ang value natin dito? Exit. Papunta ako doon, no? Exit interface, it would be S0/0/0. So, that will complete my syntax. Sir, saan po makikita yung S? Kapag hindi siya nakalitaw dyan, okay, tutok mo lang yung ano mo sa mouse. Mouse mo dun sa router. Then, hanapin mo lang. Ayan. Ano ba yung IP address ito kanina? Di ba chinek natin ito kanina? This one is .2, right? This one is .2. Ayun, asan yung .2 na may IP address? Ayun, no? Ayun, no? See that? Tapos, obvious naman, ito sa ilalim, 10.10.10.6. 10.10.10. Ayun yung 10.10.10. Okay, Di ba? sir. Yung sa taas, that is 10.10.10. Also, pero, kung titingnan mo, magkaiba sila. That is .1 and 2. And at the same time, pwede nyo rin gawin to. Options, preferences, always show port labels. Kaya lang, pag ginawa mo yan, medyo magulo nga lang siya. Ayun, no? Kasi nagpapatong-patong yung mga port labels.
Okay po, sir. Ayun, Thank you, lilitaw sir. naman siya eh. Okay? Alam ko sa ibang packet tracer, kapag tinutok mo yung mouse dito, lilitaw yung ID niya eh. Bakit dito ayaw? Probably hindi nakaset yung settings ko. Yung merong tooltip, sasabihin niya, enable cable length effects. Ito. Check nyo to guys. Show port labels when mouse over in logical workspace. Check nyo yan. Tapos ang gagawin nyo, yan o. Ayan o. Pag tinutok ko yung mouse doon, nilitaw yung port niya. Ayan o. Ba? Tapos magtatago siya ulit. Para hindi nakakalito. Ayan. For example, ito. Anong port ito? Ayun. F0/1. Anong port ito? F0/1. Anong port ito? G0/0. Tapos S0/0/1. Gets? Nice, no? Kalkalin Yes, niyo yung sir. packet tracer, no? Very, ano yan, hindi ka pwede magkamali dyan. So, yun yung value niyan. So, I'm just going to put that value here. Okay, gagamitin ko exit interface. So, yun na yun. Okay, meron pa ba? Okay, ito pa yung isa. Okay. So, sa exam, dito sa packet tracer na to, pinagsiset kayo ng metric. Okay, metric, no? Ano yung metric for this route? Okay, pwede ka daw maglagay from 1 up to 255. Pero meron ka ng CR doon. Pag meron ka nang nakitang ganito guys, ibig sabihin kahit optional na lang to. Pwede na ako mag-enter dyan actually. Tapos na yan. Pwede na. Pag meron ka nakitang CR dyan, ibig sabihin tapos na yung syntax. Okay, optional na lang to. Optional na lang yan. Depende sa sasabihin ng packet tracer file or sa instruction. Pag sinabi niya, create a static route from LAN 1 to reach this network right here using exit interface and then put a metric of 5. For example lang, gaya nito sa packet tracer, ganun yung pinapagawa niya. Put a metric of 5. Okay, so pag gano'n, nalagay ka lang ng 5 dito. Yun na yung metric niya. Okay, ano ang purpose ng metric? Okay, ganito yan guys. Okay, ganito yan. The metric is parang sa routing, yun yung parang layo. Yun yung sukat. Yun yung sukat, kino-compare niya yung layo nung biyahe. Okay, kasi kapag gumawa ka ng route dito, guys, okay, ang gagawin ni router, kasi kung titingnan mo to, dalawa yung option niya, di ba? Pwede siyang dumaan dito, pwede siyang dumaan dito sa baba. Kapag gumawa na rin ako ng path dito, pwede rin siyang dumaan dito. Gets? Now, ngayon, anong gagawin ni router? Kasi ang gagamitin lang naman niya dyan is one available path, di ba? Isa lang. Hindi naman niya pwedeng pag-iwalayin yung ping mo. So, ang gagawin niya, pipili lang siya ng isang path. That path is always the best path. Okay, parang shortcut, no? Papanik ka ng Pampanga to Baguio, meron kang dalawang daanan. Pwedeng Marcos Highway, pwedeng Cannon Road. Alright? Marcos Highway, Cannon Road. Okay? Now, it depends on the driver. Okay, saan ka ba dadaan, sir? Para mas mabilis, nagmamadali kasi ako. Ayoko ng sightseeing masyado. Ay, nagmamadali ako. Pag nagmamadali tayo, dito tayo. Marcos Highway tayo. Or Cannon Road tayo, mas mabilis. Gusto ko, medyo sightseeing muna tayo. Dito tayo sa Cannon Road. Mga ganun. Okay? So, si router, meron din siyang ganun option. So, how are we going to tell the router, okay, na dito ka dadaan palagi? Ito yung gamitin mo palagi kasi mas malapit to. Hindi mo na kailangan dumaan dito. Iikot ka pa dyan. Dalawang router pa yung dadaanan mo dyan. Ito, isa lang. Nakuha niyo ba yan? So, pinipersa mo si edge router na dito dumaan palagi. So, paano mo gagawin yon? Okay, gagawin mo, bababaan mo yung metric nito. So, bababaan mo yung metric itong linyang to, bababaan mo yung metric niya ng 5. Kasi by default, ang metric natin is around 255. Depende yan sa port, no? Or depende or 100, sorry, metric 100. Depende dun sa kable na gamit mo. So, kung ang metric nito, hindi mo pinalitan, for example lang, ang metric niyan is 100. Ito sa ilalim, ang metric is 100. Yung sa itaas, pinalitan mo ng metric 5. So, anong gagawin ni router? Iko-compare niyo yung dalawang linyang yon. Okay, saan ba ako dadaan? Dalawa yung daanan ko ah. Especially sa dynamic, no? Kasi sa dynamic, nag-iisip siya. Dito. Kasi sinabi sa akin, pinwersa akong dumaan dito kasi ang baba ng metric ko dito. Ibig sabihin, mas makakarating ako ng mabilis doon if I'm using this metric, if I'm using this line. Nakuha niyo ba yan? So, i-compare niyo yun palagi. Okay, may ping. Okay, saan ako dadaan? Uy, dito palagi. Kasi mas mababa dito. So, ibabato niya lahat palagi yan.
Diyan. Gets? Naka ba yun? Yes, So, sir. lagyan natin metric 5. Now, I'm not following the packet tracer instruction, guys. Kayo yung bahala later dun sa point system nito. Okay. So, kapag hindi nyo na kailangan ng metric, no, wag nang ilagay yan. Enter na lang. 5. Sample lang. Lagyan na natin ng metric. Enter. Alright. So, meron na akong route, okay, to reach the 198 network. Okay, papunta doon. No? Yan. Now, what do you think will happen if I try to ping? Okay? Successful na ba siya or hindi? What do you think? I'm just going to try and ping the same IP address of 198.198.00.1. All right. So I'm gonna try and ping 198.0.0. Oops. Okay. So check natin. So ang piniping ko, guys, ang piniping ko is this port right here. Yung G00, yung 198. Dali. Ano ba yung IP address nito? Yeah, 198.00.1. Isasakupin niya na yun kasi it's still 198 naman eh. So, okay lang yan. So, as you can see, right there, request timeout siya. Right? So, hindi siya nakarating. Okay? Dun sa, actually, nakarating siya. No? Ang problema lang niyan, what do you think? Tingnan natin I'm just going to try and simulate and then see what will happen. No? Naka-ICMP na ako. So, I'm gonna try and ping send another envelope. So, check natin guys Forward ako dito. Papasa kay switch. Papasa kay router. Ang gagawin ni router, meron na akong available route. Sandali, saan ka pupunta? 198.198.0.0. Okay, tingnan natin. Okay, alam ko meron na akong route papunta dyan. Alright? So, when I do that, ayun na pinalabas na. Okay? Kaya lang, ang problema nito guys, nung na-receive yun ni ISP1, okay, ang gagawin naman ni ISP1 is that hindi niya alam kung paano siya ibabalik. 'Di ba? So, hindi niya alam kung paano ibabalik. So, ano yung kailangan natin dito, guys? Yes, nakakarating yung packet mo. Okay, using the exit interface point 2. You can see dito siya dumaan, no, guys? Tinuro kasi natin dito siya dadaan, no? Ang problema, hindi siya nakakarating or hindi pa siya nakakabalik. So, yung reply, hindi siya nakakabalik sa atin. So, tignan natin, no, guys. So, stop ko muna to. Okay, I'm gonna go back to real time. So, check lang natin. Dali nga, guys. I'm gonna check my routing. Route 198. Wildcard bus yata yun. 000. Okay, so it's supposed to be prefix. Okay, exit interface ako dito. Okay. Sige. Okay, now, try natin. Okay, I'm now going to try and create a route naman pabalik. Alright? Sorry, hindi pala to 19168. This is 000. Yan. Okay, so tama naman yung network natin. Check natin ngayon to, guys. I'm now going to check for the routing table of edge router. Show IP route. As you can see right there, okay, I now have letter S. You see that? Okay, marunong na ako ngayong pumunta ng 198.0.0.0
Okay, using my exit interface, S000. Dito ako dadaan. Sa taas. Nakakarating ako, problema, okay, hindi pa rin successful yung ping kasi nga, wala pa tayong route pabalik. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Babalik na rin mo ngayon yung scenario. Okay, kasi kung titignan mo si ISP1, okay, pag nag-show IP route naman ako dito, ang may kita ko lang again are my letter C's. Gets? Wala rin akong route, wala ring route si ISP1 para makabalik siya, para makapag-reply siya. Parang ganito guys. Pupunta ka ng Baguio, nakarating ka nga ng Baguio, nakarating ka ng barangay. Okay? Okay? Ang problema mo ngayon is yung what? Pabalik. Pabalik. Yes. Hindi mo ngayon alam kung paano ka babalik. So yung reply ni ISP1, hindi siya makatagos. Nakuha niyo ba yun? So ang gagawin natin, okay. So simple lang guys ang gagawin natin. Okay, ang gagawin natin dyan, babalik ta rin natin yung scenario. Alright? So, babalik ta rin natin yung scenario. So this time, this would be my destination. This would be my source. Okay? And then my flow would be coming from this network right here. And then out this network right there para makarating ako doon. Nakuha niyo ba yung logic niya, guys? Alright? So, it's gonna be that way. So, I'm gonna go to ISP1 now. Configure terminal. Alright, I'm gonna put in IP route. Okay, ano ngayon ang network, ang destination network prefix ko? Guys. Ano ngayon ang target ko? Saan ako papunta? Ano ngayon ang lalagay kong value dito? What would be my prefix mask? Prefix destination network address. Pabalik na ako. It would be 192. Alright, so 192.168.10.16. Alright, /28. Ito nga yung problema nyo, guys. Ano ngayon ang /28? 240, sir. Na? 255.255.255.240. Alright, so 255.255.240. Oh guys, dun sa mga nagtatanong bakit 240 to? O ayan, memorize nyo yung subnet mask. Kasi /28 yan, hindi siya /24. Alright, kaya nga 240 siya. Okay, next. Okay, ano ngayon ang gagamitin kong via? Okay, balik ako dito guys. Ano ngayon ang gagamitin kong via? Okay, this time I'm going to use next up IP address. Kanina pinakita ko sa inyo, ginamit niya dito. Exit, right? Exit. Kung paano naman pag sinabi ko sa exam, okay, gamitin mo next up IP. Next up IP address. So, paano naman yon? Okay, ganito lang siya, guys. Pag next up IP, check mo kung saan ka pupunta. Okay, ito yung source ko, di ba? Dito ako papunta sa destination. Pag next hop IP, okay, next hop, the next hop IP will be literal. Next hop, kung saan siya lulundag. Okay, para makarating ako dito guys, kailangan kong lumundag saan? I'm going to jump from this router going to this router. Pag ganun yung jump ko. Nakuha nyo ba? Nakuha nyo ba? Pag ganito, so yung jump ko would be from here, I'm going to jump to this router. Para makarating ako sa network na to. You see the jump? Guys, ang tawag dyan, hopping. Next hop IP address. So, kapag sinabi ko, hindi mo gagamitin ang exit interface. Pero kung exit interface ang gagamitin mo, it would be S000, right? Ang simple. Pero pag sinabi ko, ang gagamitin mo will be next hop IP address. Ito yon. Ang gagamitin mo niyan will be, anong kukunin mong value ito? Yung IP address nung next hop na interface. Kung saan siya lulundag, check mo yon. And then kukunin mo hindi yung interface ID, kung hindi yung IP address. Okay? So, ano ba yung lulundagan kong interface? It would be S000, pero hindi yon. Yung address ng S000, which is 10
10.10.2. Okay, maliwanag yun ha, guys. So it would be, my next hop would be, gagamit ako ng 10.10.2. Okay, hindi ko nalalagyan ng metric to. Okay, so dyan siya palagi dadaan. Or dyan siya dadaan. So I'm not going to put metric here. Okay, so I'm just gonna put here, enter. Guys, nakuha ba yun? Bakit 10.10.10.2 to? Any question muna there? Yung pinagkaiba ng next hop at saka exit interface. Guys? Wala po, sir. Okay lang yun. O, sige. Enter lang ako dito, ah. Okay. So, enter lang ako dito. I now have a route. So, check ko kung sinave niya yon. Show IP route. Ayun. Meron na akong, ayun o, S. Ayun. Medyo mas mahaba nga lang siya. Via, sabi niya. Saan ako dadaan? 10.10.10.2. Parang pag sinabi mong, okay, from Baguio, I'm going to go to Manila via Dao. Dadaan ako ng Dao. Pwede kong sakyan yan kasi uuwi ng Pampanga yan. Dadaan siya ng Dao. Okay? That would be my next stop IP address. Okay, ayan o. Yan. So, dadaan ako dito, guys. Okay? So, I now have a path. As you can see right there. Okay, by the way, nagkamali. Sir, nagkamali ako ng paglagay ng IP route. Imbis na 192.168.10.16, nagkamali ako ng subnet mask. 240 pala yun. Imbis na 128, nagkamali ako. So, ano gagawin mo? Balikan mo lang yung tinype mong command using up arrow key. Tapos, lagyan mo lang siya ng, punta ka dun sa left arrow key, sa unang-una, lagyan mo lang siya ng no sa umpisa. So, no IP route, enter ka lang dyan. Show IP route. As you can see right there, wala na yung S ulit. Nabura na. So, kung ibabalik mo siya ulit, alright, IP route ka ulit. Alright, IP route ka ulit. And then, enter lang ulit. Or balitan mo na lang yung value mo dito. Yung mga tama na. So, enter lang ako dyan. Okay. So, I'm gonna check kung sinave niya. Ayun na siya. Binalik na ulit. Okay. Now, our ultimate test will be, try na natin ngayon. So, I'm gonna try and ping ulit 198.001. So, check natin ito ngayon kung mag-reply na siya, no? Oops. Yun na. Alright. I now have an open line to reach that network. Kasi nga, ano na siya? Converged na siya. So, I am now reaching this network and then this network can also reply. Nakakapag-usap na to ngayon. Okay? Okay na siya ngayon yan. So, that is IPv4 pa lang. Okay? That is IPv4 pa lang. So, what if you're going to try and create an IPv6 route? Okay? Sa IPv6 route, pareho lang naman, guys. Pareho lang naman. So, yung principle natin kanina sa B4, i-apply mo lang dito. Okay? I-apply mo lang sa kanya. So, kapag IPv6, so it's gonna be, okay, itatargetin ko to itatargetin ko tong 2001. db8ff:/64. Okay, using IPv6 route, no? So, pareho lang din naman. Global mode. Okay, this time it's gonna be IPv6 route. Okay, and then ang ilalagay mo lang will be the destination prefix. Tingnan nyo yung pinagkaiba niya. Sa IPv4, IP route. Sa IPv6 is gonna be IPv6 route. And then the prefix, kung saan siya pupunta, 2001:db8:f:/64. So, wala siyang 255.255, no? Ita-type mo lang direkta yung value. Yan, yung mismong yan. If you want, copy-paste mo para hindi ka magkamali. May value pa bang next? Ganun din. Okay, saan ka dadaan? Are you gonna use the exit interface? Are you gonna use the the exit interface? Or are you gonna use the next hop IP address, IPv6 address? So, kung dito ako galing, what will be my next hop IPv6 address? Check mo ngayon yan. Ito, yung IPv6 address nito. Or yung exit interface nito. Okay? Ganun lang siya.
So, for example, this one, it's gonna be, gamitin na lang natin yung S00 kanina. So, S000. Pareho lang din yung principle niya. So, pareho lang yung exit interface at saka yung next hop IPv6 address. Kung IPv6 address yan, gagamitin mo. Okay? Check natin ngayon to. Ano ba yung IPv6 address ni... Ano bang port nito? S000. Yung next hop niya. So, the next IPv6 address would be, ayun, 2001 DB8A :1::1. So, it will be 2001 DB8A :1::1. Hindi mo na kailangan yung /64. Okay? Meron ka pa bang kailangan ilagay? O yung admin distance, pareho lang din. So if you want, you can put it also admin distance 5. So enter lang ako dyan. Meron na akong IPv6 route. How are we going to check the IPv6 route? Show IPv6 route. Pareho lang din naman ang ipapakita niya, guys. So magkakaroon ka ng sandali. Ba't niya kinuha yung, ba't wala siyang S? It's supposed to be a static route. Ganun lang din naman siya. 2001 DB8A :A. Ayun. Mali. Mali ako. So this one is, sandali, burahin ko muna. Or, sige, gawa na lang ako ng bago. Tanggalin ko na lang yung mamaya. Magkahiwalay pala to. DB8 :A. Tingnan nyo typo error lang yan pero yung troubleshooting dapat very sharp, ne? DB8 :A. DB8A :A :1::1 siya, right? 000. Oh, tama. So that will be my next hop IP address. Okay, check ko yung kanina. Ito yung mali. So tatanggalin ko lang to. No? Okay, and then I'm gonna show IPv6 route. Yun. So meron na akong mali lang yung address ko kanina kaya hindi niya na-record. Okay? So now I have one path of IPv6 route so that I can reach this network. So pagbabalik, ganun din para ma-reach niya yon. Okay guys, ito pa yung isa, reminder. Yung path na ginawa natin kanina from here going to this network, isa lang yon. Nung nag-reply ito, pabalik doon, okay, pagbalik doon, ito lang ang ginawa natin ng path. Kapag magpiping si PCB ngayon, which is on different network, pag magpiping ako dito, makakarating yan sa Baguio, yes. Pero pagbalik, ang gagawin nito ISP1, question mark na naman yan. Kasi hindi mo pa tinuro sa kanya kung paano pupunta dito. These are two separate network. So ano yung kailangan mong gawin? Okay, kailangan mo rin gumawa ng static route pabalik dito. Targetin mo to. So this would be your destination now. So dalawang S ganyan ang mangyayari kay ISP1. Alright? Dalawang S ang gagawin mo sa kanya. So, same next hop. Pareho lang yung next hop niya. Tapos, iba-iba lang yung destination network. Medyo nakakalito lang, no? Pero, ganun siya. So, ngayon, kapag targetin mo yan, pupunta ka naman dito, gagawa ka ulit ng panibagong static route doon. Pagka targetin mo to, gagawa ka naman ng panibagong static route doon. So, one each destination. One for each destination. 1S for each destination. Pwede kang gumawa ng summary route, pero we're not going to ano muna yan. Pero for now, one for each destination network. Okay, actually ito, sakop niya na yan Basta long as contiguous yung IP address. Contiguous naman to isang network lang to So, it would be ano siya, kumbaga parang tawag nito, tatargetin lang niya specifically yung network address na hinahabol mo.
Okay, come to think of it, parang isang network nga lang to. So it's just 5 network, sorry. So it's just 192.198.0.0.0. Pareho lang pala sila, sorry. Isang network lang to, guys. Hindi ko napansin, pareho lang sila ng network address. Oh. They are on the same network. So 1, 2, 3, 4, 5. Okay? So, if pag tinarget mo to, lahat ng yan nakakapunta doon. Pero yung pagbalik, kailangan targetin mo naman pa isa-isa. Okay? Including this one. Yan. Okay? Another one is yung tinatawag nating floating, last na lang. Yung floating static route, ganito lang siya kasimple. Yung floating, okay, kapag IPv4 yan, kapag gagawa ka, ganito lang yung command. Okay, ganito lang siya. So, IP route, okay, the floating command is this one. Okay. Your destination prefix, okay, wag mo na siyang tignan. Wala ka nang ibang titignan na value. Yung ilalagay mo lang kapag floating ang sinabi niya would be quad zero value. Pag sinabi mong quad zero value, that means to all. You target everything. Basta wala akong pakialam kung saan ka pupunta, basta palabasin mo siya. Ang tawag natin dyan, gateway of last resort. Kumbaga parang, ang sinasabi mo, okay, isend mo lahat. Isend mo kahit kanino yung ping. Basta ang gawin mo lang, i-open mo lang yung gate. Hindi ko tatargetin ito. Hindi ko tatargetin yung 198.0.0.0. Basta ang ilalagay ko dito is quad zero. Pag na-detect ni router yan na quad zero, wala siyang pakialam. Ang gagawin niya, it will just send it. Babato lang siya ng bato. Yun yung floating static route. Yun yung tinatawag na default static route. So, gawin ko siya, no? Quad zero, yung prefix, ganun din. Quad zero na rin. Pero yung exit interface at saka next hop, kailangan tama. So, gagamit ako ng exit dito. Okay, gumagawa ako ng floating, guys. Static route to target everything. Palabas. Okay. So, enter lang ako dito. Enter. Okay, walang problema yan. Okay. When I do show IP route, okay, meron na akong makikitang ito. So, kung dati S lang, this time it's gonna be S asterisk. Ibig sabihin, gumawa ka ng default static route. Palabas. Okay? Palabas nitong network na to. Kung gusto mong dito siya lumabas, okay, ganun din. O, sige, gawa tayo. IP route. Pag sinabi niya, okay, create a default static route, okay, so that this network can reach the other network using this line. O, dito ako dadaan sa ibaba. IP route, quad 0, quad 0. Quad 0, quad 0 for the subnet mask. And then dito ako dadaan. Ano ba yung port number nito? S001. Okay, so S001. Oh, meron na akong route niyan palabas. Default static route palabas dito. I-open ko lang yung gate niyan. Kung gusto ko mag-reply nito using a default static route ulit, oh, wala siya. Hindi siya pwede. Okay? O kaya ito, gawan ko na siya ng default static route. Pakita ko lang sa inyo, gawa ko ng default static route palabas ha, pero hindi ko to targetin to. Tingnan nyo muna to kung magpiping siya, no? Hindi to magpiping initially. So, ping 198.0.0, oops. 0.0 dot, oops. Dot 0.0.1. So, galing ako kay PCB ha. Oops. Galing ako kay PCB. And I am pinging. Ito, dito ako galing. This would be my source. Dito ako galing. Wala pang route to, no? So, hindi talaga mag-reply yan. Okay? So, wala talaga yan. Pero nakakalabas na yan ng network. Nakakalabas na yan dito. Ito na lang ang hindi nakakarating doon. So, gagawa ako ng default static route dito para targetin yan. Tignan nyo, hindi ko targetin to. Hindi ko ilalagay yung 192.168.11.32. I'm gonna create IP route, pero quad 0, quad 0. Gagawa ko ng default static route. I-open ko lang yung gateway. I-open ko lang. Basta open ka lang. Kahit ano. And then lalabas ako ng S000. Okay, exit interface. Para mas madali. Okay, enter. Okay lang yan. So, show IP route ako. Meron na akong, oops, S asterisk. Okay, ping ulit ako. Ayun na. You see that? Kumbaga, si ISP1, sinabi mo sa kanya, i-open mo lang. Okay, kahit sino yung mag-reply sa'yo, open ka lang. Reply ka lang. Kahit sino yung, wag ka nang tumarget ng kahit ano dyan. Okay, that is the purpose of the default static route. Kumbaga parang,
ano mo siya, siya yung fail-safe gate mo, no? Dati kung meron kang static route na fixed, mapa na fixed. Okay? When you add a default static route, nagkakaroon siya ng parang lahat. Okay? Every path, try mong daanan. Okay? Kapag gagawa ka naman ng default static route ng IPv6, okay, nandun yun dun sa packet tracer file. Okay? So, ang gagawin mo lang would be Ipv6 route. Alright? And then ang gagawin mo would be, since yung equivalent ng 0.0.0 sa Ipv6 would be double colon lang. /0. Okay, kasi puro 0 eh. So, yan yung Ipv6 route. Tapos, gagamit ka ng exit interface. So, for example, gagamit ako ng S001 ulit. So, meron na akong Ipv6 route. Inopen ko na yung gate for Ipv6 as well. So, yan. Lapit na yan. So, without looking at the instruction, I merely, mali-mali yung mga values. Because I did not follow kung ano yung mga gusto niyang gawin dito. Kung saan ako gagawa ng default static route, kung saan ako gagawa ng metric. Pero pinakita ko sa inyo. So, kayo na lang yung magtatama later. Okay? Kung ano yung, for example, yan, static route. Kapag static route ang hinihingi niya, that would be the exact value. Okay? Kapag default, that would be the quad zeros. Alright? So, ganun lang siya, guys. Ang importante dito is I am successfully pinging. No? Nakakapag-ping ako. I just did not follow the scoring ni Packet Tracer. Alright? So, I guess that ends our Module 8. Okay, hopefully, nasundan ninyo. So, correction lang yun. We have 5 total networks. No? Not 6, not 7. We have 5. Okay, do not be confused on this one. Isang network lang to. Okay, I was confused a while ago kasi akala ko magkaiba sila ng network address. So, we only have 5. 1, 2, 3, 4, 5. Alright. So, yan. That is static routing. That completes Net2 module. Any questions? Dumami tayo Okay. So, sige. Wala na? Wala na po. Alright. Sige. So, again, Packet Tracer submissions. Alright. All online exams chapter will be open today up to next week. Tapos, try nyo nang gawin to or try nyo nang pag-alaran. I'm going to re-upload na kaagad yung PKA file nito para maano nyo na. And then prepare for the exam. Big topology problem next week. Okay, that would be our final week ng Cycle 2. Cycle 1. Okay, let me just download the attendance. Alright, so if you don't have any more questions, guys, paki-open lahat ng camera muna for our quick snapshot. Attendance. So halo-halo na to, no? From different sections.